luto to. Saan? Mga bituka sa mga. Oh, bituka. Pag hindi mo ganyan pag ano, paggawa. Paano? Paano sa ano? Mga malansa. Parang Dalawang bisis pa yan pag pinapulo mo. dalawang beses. Ako na nag-compute talaga, pipit pa. Oo. Oo, luwag. Ngayon na nakuluwag na. Para mahumag yung kape. Ang tutup ko, ginagawa ko sa nila. Parang kung taga-Davao dito. Ayaw pagkuhan nga mga gamit ko sa mga kape. Kaya lapuay. Pinawaw, times, 2 times sa po. Butay. Okay, tama. Oo. Tuwang yan eh.
bro.